Apa ya kalian Andre? Ano mga lods? Deliver ng mga lods. Ano yun ya? Muna ulas mga lods oh. Sa ulas. Muna ulas. Wata may kalinan mga lods. Muna mo dala. Ya, tama na tayo. Muna si Don't Give Up. Don't Give Up sa TV. YouTube. Napa siya Don't Give Up Challenge. Ano ya? YouTube. Jinbit TV mga lods. So muna ako kawan mga lods. Diyan yung sakay. Yung gunit sakay. So siya na po. So ano mga lods? Tabok me. Ulit yan na mo niya. Oh,